So ayun guys, dumalaw lang ako dito sa bahay ko. Yun, hanggang ngayon hindi pa rin siya natatapos. Ay wala pa tayong budget. So yun lang, dumalaw lang muna ako dito sa bahay para makita yung ano, kung ano nangyari. So ito yun guys. Dito tayo sa ano to? House tour. House tour. Ayan. Ito yung bahay ko. Hanggang ngayon hindi pa rin tapos eh. Ayan siya. Baba lang to dati. Ayun, yun yung dating bubong. Yung ano ngayon. Saan? Tinaasan na namin. Kaso ayun nga. Wala tayong budget. Umuulan pa naman. Angkat tayo. Ano? Bali ito yung sa ano, second floor. Ito siya. Yung second floor niya. Yan. Kaya nagka-budget ulit tayo. Tuloy na natin paunti-unti ulit yung gawa. Yan siya. Umuulan kasi pero sige, akit tayo dun sa taas. Third floor. Yung third floor yun, nilulumot na siya guys. Tag-ulan kasi. Ito yung third floor naman. Dito siya. May tanim na din pala. Nilagyan na papa ng tanim dito sa taas Yun. Tatay ko kasi gumagawa-gawa dito. Siguro nagtanim-tanim muna siya rito. Paano nakatayo to? Siya. Ayan. Bali ito yung third floor guys. Ayan. Yun soon mapapatapos din natin to. Ano lang, pray lang tayo, pray. Siya, medyo nilulumot na eh. So yun lang muna guys, house tour natin. House tour no? Ayan, hindi umuulan, baba na muna tayo. Ayan siya, ito yung third floor na ulit. Ayan, baba na tayo guys kasi medyo naulan. Ayan siya. So guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa ngayon. Dumalaw lang ako dito sa bahay.